Pwede kaya. Sige, sige. Ibubutong mo na no. Ang po at pahinga muna kami at nakakain na. At dito po si Mami. Hello, Mami. Habang pumuputok sa musubo. Ina! Gapang habang kumakain, oh. And po, good morning, good morning. At yun, napapunta na tayo ng site. At nakaligo na. At yun, kanina di ako nagising ng alas 6 yung premiere ko. Pasensya na po sa mga pumasok na di ko na-replyan. Siyempre sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo sa panonood ng aking mga vlog. At shoutout sa mga sponsors natin na patuloy na tumutulong sa mga nangangailangan tulad ng mga Pabay Project ni Kanoli Vlog. Yun, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. At gusto kong i-shoutout yung mga nag-tune in kanina, yung mga silent viewers, at sila Ate Ching na mga nag-tune in. Shoutout po. At si Nilimbong, tama ba yung pagpronounce ko? Saka si, ha? Ano? Nilimbong. At si Kuya Wincy. Yun. At si Kuya Arnold. Pasensya na po kayo at di ako talagang tulog ako. At puyat sa kaka-edit. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo at di ako nakapag-reply doon sa pag-tune inyo doon sa premiere ko. Siyempre sa mga silent viewers natin. Ayan po, let's go na. Kasi late na naman. Gawa ng bago ko umalis, hinatid ko muna yung anak ko. So pagdating ko naman doon sa site, ay balbal agad, bira. At siyempre, ilang araw na lang. At yun, habang nandito ko, tulong ako dun sa site. Sa Sabado, di na ako makakapasok. At Linggo, punta kami Maynila. Sabado, maglalaba muna ako ng mga damit namin na gagamitin papuntang Maynila. Siyempre, ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, let's go. At sana panoorin nyo yung vlog na naman to na gagawin ko ngayon hanggang dulo. At yun, thank you sa pag-skip sa patalastas. Yan, let's go. At yung mga paring isang bali, dito tayo ngayon sa sa Bungliw. Papunta tayo sa Bungliw. At yun, tumulong kay Utol. So tumulong kay Utol sa sa pagtayo niya ng bahay niya. Alright. Dito pala sila Kanoli. Amoy! Amo! Amoy! Ganda nga! Ang ganda! Amoy! Amo! Alright. Ano yung salo? Ayan, pupunta kami dun sa Bungliw. Siyempre maraming salamat sa team. Yeah. Yung kagabi kasi napanood ko yung vlog ni Utol na mag-umpisa ngayon. Tapos wala na ko talaga kanina na magpaalam mo kay Kanoli. Yo, good morning. Paalam mo kay Kanoli na dito muna ako tutulong kay Utol. Yun, pagpunta ko dun sa barracks, papunta na pala sila dito. At dinaanan ko naman si Papa. Tinanong ko si Papa, balak sana ni Papa paka-fiesta na lang. Kasi mga ganyang gawa, basic na basic yan kay Papa. Kasi yung tinitirahan nga namin dati ni Ami, isang araw lang ginawa ni Papa yun. Yung hindi yung malaking bahay na yun, yung dati pa, yung garahe na ngayon ng van. Kasi dati may bilyaran ako dun. Pinagawa ko kay Papa. Sabi ni Papa noon, ipunin ko muna yung materialis yun. Isang araw lang yung ginawa ni Papa. Isang araw natayo namin yun, kami dalawa. Tapos kinaumagahan, pangalawang araw bubong na. Kaya mga ganyan sana mga
light material. Napaka-basic ng kay Papa. Basta naka-prepare yung ano, mga gagamitin. Dito tayo sa Bungliw. Siyempre, muli maraming salamat sa team at pamumuno ni Kuya Noli. At nandito sila. Tutulong kami kay Putol. Kasi nagsabi nga ako kay Ami na ano eh, na doon muna ako kay Pula magtatrabaho. Siyempre, hindi naman sa pag sabi-sabi na sa ibang ang tao tumutulong tayo, tapos sa sarili ko pa kayang kapatid din natin tulungan. Yan. Pagdating ko dun sa site, sabi nila, nandun sila, papunta sila sa Bungliw. Tutulong daw kay Pula. Kaya dito, ilang taon na akong di nakakapunta rito. Ilang taon na. Nung pumunta kami dito kasama sila Badit po nung pag-scout sa kanila, wala pa ditong bahay. Ngayon muli nakapunta. Yo, good morning. Hello. Kagod na. Agod na. Agod na. Subago pa. Umuoy. Pasanay ka. Totoo na. Umuoy. May tiraw. Laki na to lah. Laki. At yan, nandito na at naka-layout na. Muli, bago natin simulan yung trabaho dito, at pasalamat ako sa team. Papasalamat ako sa kanila. At kay Kuya Noli, salamat. At nandito para tumulong sa kapatid ko. Yun naman talaga, ayun sabi ko nga na dito talaga yung papunta ko ngayong araw para i-prepare yung mga gagamitin. Kasi dinaanan ko talaga si Papa. Sabi ni Papa, pagkapista na lang. Bala ko sana maka-prepare dito. Kasi alam ko pag gumawa din si Papa talagang tuloy-tuloy yung gawa. Ito yun. Alin ba yung ano? Wala. Yun na. Umano na yung pampirada ni Katso ng luhod. Gumana na. Amo raw. Dito rin.
Sinaing. Na jewel, tinimba. Tawagin sa amin tinimba. Yung ano sa sarap niyan. Lagyan ng asin. Sabay toothpick. Pagkahigop niyan, turo toothpick na. Ano ako na, naginom siya ng mga tinimba. Toothpick pa siya. Ang kagandahan dito sa mga ganitong area, mag-ano talaga, yung mga hayop na manok, baboy. Pero maganda rito kahit sa malayong ano, mga malayong kabayan, may deposito yung baboy yan. Para kasi ito ano to, sapa eh. Sapa. Para yung mga dumi ng baboy di kumalat. Punta rito mag ano, alaga ng mga manok, pato, babo. Mga ganitong area. Dito sila. Ganda nga. Ganda nga. Ayan po at lumipad si ano, si Mahal. Si Mahal sa taas. Pati kaya ah. Sige, sige. Ibubutong mo na no? Oo. Oo. Iba talaga pag matangkad. Iba pag matangkad. Iba pag matangkad. Barkada niya. Oo. Uy! Hatumahan. Sa ating ka. Oo. Nagsasadirin na puta niya. Wah! Ya! Uy! Gila. Ulan ng kapte, dugbal ba lang gado? Ayun muna sa marami para makabit ko. No, hari ka no, busol mo. Tulak, poste. Sige no. Bukal mo gado. Akat ka lo. No. Tulak mo. Sali ka, panik ka, busol mo sa mga. Ayun, mukhain na ako. Sige. Oh, dahan-dahan ha. Matusok kayo. Sige. Sige pa. Sige pa. Taon ni na. Tayo tayo tara. Butong-butong. Yan, kahit hindi masyadong kanta. Dito talaga kayo, kung ako lang. Wala talaga kayo, kung ako lang. Okay. No. Sige, sige pa. Sige pa. Ba't ka magsusuro? Nandito naman ang mga best friend mo. Dapat matama mo. Best friend na tunay. Okay, Kalamri. Hati mo na. Ay, natayo na yung 6 na poste. Siyempre, salamat sa kanila. Yan. Ganda. Ang kukuha daw ng tao. Tapakan ka. Ano yun? Doon binasag mo. Lagahan mo, pupuntan to. Ay, naku talaga.
May lagari dyan. Ayan po, break time. At siyempre salamat sa striker. Pagkamuno ko sa bago. Bangon na sa kapo. Buti na yung striker eh. Ano, di lunggo? Salaka Anong Japan. lahi adi? Pag-strike, ano nga talaga ng sarang probinsya? Salaka di. Mangyan yan, mangyan. Siguro ka nun, okay nino. Amoy. Dara ka di magkuno sa panlasa ni Tito Ulo. Ayun, sige ba sa ito? Plato. Diba, plato. Mga di naman lulukot. Sa mga dakulo aboros. Mga di naman lulukot. Plato. Dakulo aboros. Kain muna, kain muna. Ayan po, kain muna. Yan lo. Ito yung ano, may mga sabihin namin pagayanan, paganayan. Yan. Mangus ang ulam, mangus. Ayan po, kainan na. Yan o. Paulo naman! Seryoso! Kainan. Amoy. Gusto ba yan? Naalala ko dun kay Mure, ganito rin, may sabaw. Uling dyan. Nagbakay pa kami. Baka ko ng ulam dyan. Amoy. Mela. Ano? Ay, may naka mo! Ay na! Oh! Kikuha mo, noon ah. Ano ka na? Sarap. Salo ko mo yan. Yun ang binabayaran doon, yung nakaluhod, dapat kumakain. Panalo ang luto ni Marvin? Pwede na sa mga asawa? Aray ko. Pwede na yan. Pwede na. Paano na eh? Sarap na magluto eh. Amuay. Pwede mga asawa ko eh, Joel, no? Akala ko matabang, di papaya sa ano eh. Hindi ka pagkalo pinakain. Sarap. Kumana magsak na. Hindi pa daw ready si... Hindi pa daw ready. Akala mo babae eh. Hindi pa ready. May pahanda. Hindi pa siya ready mabuntis. Mga Boy Scout. Lagdag na sa kanon. Yun ang dabis doon. Nagira na. Gapang. May gumapa. Wala na kami Gapang. Kaya talaga maganda gapang. Magmaradilan man. Gapang habang kumakain. Nagigira na sana. Gapang.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Ayan na, tapos na kumain. Busog na. Ito na po yung resulta. Yung bangus po naubos pero yung turay hindi. Siyempre salamat sa pagbili ng ulam kay Kuya Noli. Ulam. Siyempre sa nagluto kay Marvin. Thank you for my mate. Siyempre sa kanilang lahat na nandito. Ayun, di gamitin pa mo. Ay, ugasan mo. Bukas pa yan. Yan. Thank you, thank you. Sarap ng kain basta nasa bukid na kahit di mo sangkapan. Ay, boy, boy. Yan. Ito yung simple lang na may asin ka lang. Okay na. Tayo na. Pwede na magsahig. Pinulik. Ang po at pahinga muna kami at nakakain na. At dito po si Mami. Hello, Mami. Ganda po ng mansion niya, oh. Amo talaga Ate Jenny. Sige, sige, sige. At busog. At yan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa team at kay Kanuli. At nandito sila tumulong sa kapatid ko. Yun, thank you. At yan, God bless. Ayan, bye bye.